morning po. Welcome back po sa Simpleng Luto Daily Channel. So ngayon po, meron po akong sasabihin sa iyo tungkol po sa mga ginagamit ko na kawali. Kasi may nababasa po ako ng mga comments na yung ginagamit ko po na kawali ay marumi daw po. Before that, medyo matagal na po hindi nakapag-vlog kasi busy sa work at saka may mga pinagdaanan ng mga konting problema. So ngayon, re-reveal ko na sa mga comments na nagsasabi na marumi daw yung mga ginagamit ko na kawali o sa Bisaya tinatawag namin na kalha o may term din na karahay. So ito yung mga ginagamit ko ito. Medyo maitim-itim, yan. Saka yung dalawa kasi yung ginagamit ko. Medyo may malaki-laki dun sa loob pero hindi ganito kasama yung itim-itim. Pero itong mga itim na to, so medyo may kalumaan yung itsura pero hindi po yan marumi. Nililinis ko po nga yan na mabuti para malinis yung resulta ng pagkain natin. Kaso lang po, nagkaganyan yan kasi 23 years na yan, regalo pa yan ng during sa kasal namin ng asawa ko. Way back 2000, year 2000 po. So 23 years na siya ginagamit namin. Mag 24 years na nga ngayong darating na September. Yan yung ginagamit ko kasi may value. At saka sa isip ko kasi baka susurtain ako nito. Kung tutuusin, makabili naman tayo ng mga kawali. Hindi naman masyadong kamahalan. Pero ito lang talaga yung ginagamit ko kasi marami akong natutunan na mga iba't ibang putahe o klase na pagluluto na ito yung ginagamit ko. So during nung nag-vlog ako, ito na talaga ang ginagamit ko. So pagpasensyahan po kung sa itsura siguro tingnan na medyo marumi, itim-itim lang po yan. Siguro may mga solusyon na pwedeng ilagay, matanggal yung mga itim-itim. Hindi ko na ginalaw Hindi ko na ginalaw kasi nga may iba na yun, hindi parang maging pago na siguro tingnan. Pero yan po ay 23 years po regalo ng kasal namin. Hindi po yan marumi, medyo lang po matagal-tagal na po. So sana na maintindihan nyo po. Patuloy din po akong mag-vlog. Yun nga, sabi ko kanina medyo tagal na hindi ako nakapag-vlog, pero sisikapin ko. Marami pa po ako masishare sa inyo ng mga iba't ibang klaseng luto, kahit simple lang. Kaya ngayon channel ko tinatawag na Simpleng Luto. Mga simple lang po niluluto natin, natutunan natin kung saan isi-share ko sa inyo po. Sana po huwag po kayong titigil na susuporta sa akin po, subscribe po kayo, lalo na yung iba na hindi pa po pag-subscribe. Don't forget po to press the notification bell. Sana po magiging successful palang araw yung channel ko dahil po sa inyo. Maraming salamat po uli at God bless po.